Ay, kaburira ka mumulangan eh, boy. Mga tanangasan. Gilamay yung ngasan kaya ni. Buwan, sige, tambak mo kayo, dalam kayo tambali ni. Nakating kumak mo nga? Buwan. Banta, yalulbog itag tambayan mo ka rin eh. Ni ba? Buwan, ay ka pa bo. Buwan, bye! Ay vlog, ang papoy. Buwan. Ang gagawan. Ha? Buwan, manambak ka? Buwan, manambak ka? Na? Ipamidyo ta na, mumingkin. Pako? Oh, pako, yapin. Oh, gagaling na. Sige, gamal. Kaya nilumual kaya. Lahat-lahat na mo, walang tagtagbagya. Mukha rin niya mga mintay dyan, may ikat. Linwal yan din eh. So yan, ay, hindi ulit. Lahat-lahat na ulit. Ang mapagkwento yata kita. Ay, pala kita. Wapin, ang linya sinandal kita luklukan po to. Sinandal kita hay. Buat ala. Munda te kita ngilog lekore kasi tangkay eh. Ay, wala din. Ditang buko mi no mi buko. Ngungut noan yan. Ito yun, gamit kita ang bakis. Wapin eh, nung pwede mo pen. Sobrang timbang na ito. Oh! Ro, yan ang ibabad yun na ro yan. Tambak na ka nung kitang gulot. Kumaya pong balas, oh. Apoy din, oh. Kumaya pong balas. Ita na mimuane. Min sitil ni. Kaya ni munta ata lele ilog.
Botara ka rin ka manambak, oh. Nita ka manambak ka rin, oh. Managaw ya pang pialungan. Yung uli natin mo rin na nakatin yung pialungan. Kuguyo dyan sakit. May po rin balik. Ang luya. Anong kinye. Dakalya pa mo rin bungan, eh. Ilas kong pagbalik ka rin. Nanding ko nayagan ng... Ari, ari. O, tara. Tara, punta tayo doon. Tara. Tara, punta tayo doon. Nitak pa niya yung balikin ng... Kay. Tim brum. Tabi ka muna dito. Dito. Oh. May brum. Marunong palang tumabi. Yay! Bako? Buko. Tating namin kain. Yung kain, eh. Oo. Hello! Uy, Bapan Jun, sa palarisa na ng Bapan Jun. Maglele na ako yan, ni Bapan Jun. Ako! Dapat nanitang kaila ko rita, oh. Taitang bayabas. Oh, Itakpan harap bali. Something na yung view. Wow, nagbabike yung mga bata, oh. Sige, diretso sa kanal. Gani. Ali. Hindi man. Oh. Loyo nito at inyang kaya gulong liling kayo. Niya. May tusok ka. Tilang tusok, karakal daw. Ba, wala nang connection, bo. Ang katamunta? Na? Oh? Oh? Kanita makakatakot lumabas kini. Ne? Tinakasya, madikot, mabasura. Ni alana. Kini na. Yan, may tambaan na naman. Pwede itang may baligtad truck ken. May yugsita simento. Last year pa yata ite. Dinalan ko ng simento. Ay, Diyos ko. Makapagawa na kambali. Dakal ta nga anak, oh. Daming bata. Ayun, oh. Daming bata, oh. Naglalaro, oh. Ro. Brum. Oh. Burak. Oh. Ipakatsing anak. May kapal na. Levi, talampakan na niya. Masok mo, may ngalgal niya pa mo. Binisot mo. Hindi na. Huwag ka nang mag-slippers. Hugas mo na lang yung paa. May klabak yun?
Tayo mo tayo Ay! O, tara na. Tayo mo, tayo, wen. Tayo. Sana po. Hmm. Yan ang ating tanong. Ano, burak na naman yung kuwanan mo. Ala. Wala. Hindi ka bayad na rin sila. Tara, lakwan tani, tara. Lakwan tani. Babay na kami. Ati niya, yung paa mo may Namo eh, dito. Kapalain ang bike. Anong bike? Bike